guys! Hello, good afternoon. Nandito ako ngayon sa Q Plaza Mall. Ayan, ngayon lang ulit ako na nakalabas. Matapos ang lahat, ayan. Dito muna ako sa Santa Lucia. Q Plaza Mall pala. Ayan. Ngayon lang ulit ako nakaikot dito. Nag-ikot-ikot ako hanggat wala pa yung kausap ko. Ayan. Ayan guys. Ikot lang muna. Ikot lang ang person. Dito. Ayan. Iwas tayo. Baka makahanap tayo ng mga mukha ng mga hindi dapat mahagip. Kasi baka, alam mo na. Alam mo na yan. Ayan. Baka mapasama ka sa vlog. Pasama sa vlog ang hindi mga dapat kasama. Ayan. Kasi minsan nakahagip sila. Ay, pasok muna tayo dito. Ay, bawal ba? Bawal ba mag-video sa loob? Bawal mag-video sa loob? Sa groceries bawal. Thank you. Ayan, bawal pala mag-video sa loob ng groceries. Ayan, dito lang muna tayo sa labas ng medyo mainit dito. Bawal pala sa loob mag-video. Sa loob ng Pure Gold. Mahigpit na pinagbabawal ng may-ari. Ayan, kaya dito muna tayo. Dito muna tayo sa labas. Habang may iniintay ako, nag-iintay ako, ayan, umikot ako. Pero sabi ko doon sa, wala na pala yung McDo. Nagsarado na pala yung McDo. Bibili sana ako ng maiinom, pero sarado na pala. Pasok na lang tayo ulit. Ayan. Makiupo tayo saglit. Kasi wala na yung natin, yung kausap natin, hindi pa dumarating. Makiupo tayo saglit at hintayin natin yung kausap natin dito. Habang hinihintay natin. And nasa Pure Gold ako guys. Hindi lang kasi pwedeng i-close up yung mga tao. Ayan. Dito ako nag-waiting. Kasi yung kausap ko masyadong Philippine time. Ako, Japanese time. Kesyo matraffic, blah blah blah. Kaya unawain na lang natin dahil matraffic daw. Dahil pag hindi natin inunawa, wala. Story time, wala tayong grasya. Kaya kailangan maging mapagpasensya ika na. Thank you for watching guys. Sa susunod na video ko ulit. Bye!